Ano yung mga parts na pwede nyong i-check if palyado ang inyong makina or misfire ang inyong engine? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at kung napanood ninyo yung previous video ko with regard misfiring engine, in-explain ko doon kung ano yung mga indication na palyado ang makina. At isa doon is yung inyong exhaust o yung inyong tambutso ay parang pupugak-pugak. So yun na yung sa mga sign no, na palyado ang inyong makina. Now, ano yung mga parts na pwede nyong i-check no, para maging maayos ang inyong engine? At ang number 1 dyan ay spark plug. So, ang spark plug, pag yan ay napunde o nasira, yun, pwedeng mamalya ang inyong makina dyan. Ano? Kasi kumbaga, wala na siya na ibibigay na spark dun sa ating mga piston. No? Kaya wala na, hindi na nabubuo yung pagsabog nung ating fuel sa loob ng ating cylinder. So, yun. Spark plug, no? Well, sa pag-diagnose nito, yun, kailangan i-check, tanggalin, at i-check kung kumusta ba yung kondisyon niya. Kung baka naman siya ay sobrang dumi, baka madaan sa linis. Kung meron siyang sign ng oil, well, baka may problema tayo sa gasket sa loob ng ating engine. So, kailangan i-check siyang mabuti. And ito naman kasing spark plug, dapat yan ay nililinis o chine-check every PMS natin. At nire-replace yan kahit hindi pa sira. Kung ordinary yan, usually mga 15 to 20,000 kilometers, dapat pinapalitan natin ang ating spark plug. At kung yan naman ay iridium, mga 80 to 100,000 kilometers, dapat natin yang nire-replace. So, spark plug, no? So, dito naman sa pag-diagnose niyan, usually yung iba ginagawa, nililipat-lipat. Okay? So, para ma-determine nila kung ano yung eksaktong may problema. Pero, kung magpapalit man kayo ng spark plug, I highly recommend isang set, no? Kung 4 yan, 4. Kung 3 yan, 3. Huwag pa isa-isa. Okay? And number 2 na pwede nating i-check if nagmi-misfire ang ating engine, yung ating ignition coil. Ito yung nakakonect sa ating spark plug, no? Ito yung nagbibigay ng power. So, sa pag-diagnose naman yan, yung iba, inaangat, then may maririnig naman kayo na parang spark, no? Kung may spark yan, means okay pa yung power niya. Pero kung wala, posibleng sira na rin yung ating ignition coil, no? So, sa pag-diagnose din yan, ganun din, nililipat-lipat lang din or tinatanggal yung kanyang connector para madaman kung ano yung may problema talagang ignition coil. So, sa pag-replace niyan, pwedeng pa isa-isa. Well, kung hindi tipid mode, isang set ang pinakamaganda. Okay, and number 3, last is yung ating fuel injector. Yan, pag yan ay barado, so kung tayo ay nakakapagpagas sa mga gas station na madumi, pwedeng tamaan yung ating fuel injector. Ito naman, napapalinis. And worse, pwede rin siya masira, no? Actually, hindi siya ganun kasiraing component, pero nasisira din yan, ano, in the future. Pero, ito naman, minsan nadadaan sa linis at naaayos naman. So, dito, sa pag-diagnose ito, ganun din, lilipat-lipat lang din or tinatanggal yung connector, no? And, yun yung 3 component, ano? Pero, bago nyo pag hinalaan yung 3 component na yun, i-check nyo rin yung wiring at connector ng yung mga nakakonect dyan sa mga component na yan. Kasi baka naman may problema o baka putol, baka nangatngat ng daga. So yun, check nyo mabuti yan. So, kung may tanong kayo with regards dito, just comment down below na lang. At kung nagustuhan nyo yung video, paki-like. At yun, hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button dyan sa baba. At kung sa Facebook, click lang yung follow sa task. At kung sa TikTok, click lang yung plus sign sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.